Eagles, TT Esports Manila Eagles versus the SF5. Saigon Fantastic 5. So ngayong gabi makikita na naman natin nilalaban ang ating Manila Eagles na lumalaban since dati pa sa ating GPL 2014. So game on na tayo mga kaibigan. Again, you're watching the match between SF5 versus the MLE. Game on na tayo. Alright, so nandito tayo sa Saigon Fantastic 5, which will be on the blue team while the TT Esports Manila Eagles will be on the purple side. Yes, once again, nabanan na naman itong team ng SF5 si Dr. Mundo as their first ban sa laban nila against the Manila Eagles. At para naman sa team MLE, si Yasuo. So more napapansin mo dito, since kanina pa sa mga laban natin, since ito yung mga first matches nila sa ating GPL, they're like banning the champions na yung binaban usually sa ranked games natin. So mga high tier ranked games natin dito kung saan binaban nila si Mundo, binaban nila si Yasuo, binaban nila si Evelyn, si Casadin, si Elise, yung mga champion na hindi pa, alam mo sa sarili mo na hindi pa nila kilala yung kanilang kalaban. That's right. Ayun, so as we know, si Dr. Moon medyo passive lang yan sa laning sa top lane. Pero pag dumating ng late game, sobrang kunat na yan at hirap patayin. And listen para sa last ban ng Team Saigon Fantastic 5, but at the same time, Manila Eagles is still thinking kung sino yung last ban nila against sa Saigon Fantastic 5. So listen, is one of the most effective champion din sa jungle at sa top lane dito. So Ziggs on the other hand, last ban ng TT Esports Manila Eagles sa laban nila against sa team ng Saigon Fantastic 5. So first pick dito si Goni picked Gragas para sa team ng SF5. Alright, so nung last game as we saw, nag-tank build Gragas at sobrang effective now. We wonder whether will they do the same thing or magiging AP mid naman tong si Gragas this game. Well, let's see. Since kanina nasaksihan natin yung sobrang effectiveness ng tanky na Gragas dito sa laban nila, he's also sobrang effective kapag ginawa siyang pure AP champion. And at the same time, he can burst a champion once na mag-initiate sila sa loob and para rin magbigay ng disadvantage sa kanilang kalaban. So far ngayon, Manila Eagles pre-picked itong si Tresh at si Vi. So ngayon pinag-iisipan nilang mabuti kung ito yung mga champions na kukunin nila sa laban nila against sa Saigon Fantastic 5. So Vi once again ay mukhang kukunin ng team ng Manila Eagles dito to go against the Saigon Fantastic 5. Yes, definitely magiging jungler nila yan at sobrang lakas talaga mag-focus ng target yan pag pumasok gamit ng SS niya. Tapos si Thresh naman pwede rin niya i-follow up ng lander just in case nagkamali si Nut pagpasok sa gamit ng Vi. Yes, at sa mga pagkakataon ito pinag-iisipan ng Saigon Fantastic 5 kung sino yung dalawang champion nila para i-go against the Manila Eagles. So far ngayon, having Vi and Thresh, one good thing about kay Thresh nakita natin kanina, using his lantern, he can gank a champion galing sa lanes ng kanyang galing sa mga team members na dito na galing sa ibang lanes. Pero since they have Thresh and Vi, Thresh can use his lantern kagaya na ginawa kanina ni Hater dito for Vi to get good timing sa pag-initiate ng kanyang skills right. dito papunta sa kanyang kalaban. So with that, he can gank ng sobra sa kanyang lane sa bottom lane dito kapag nagkataon na na-timingan ni TG ang magandang initiate itong si Vi sa kanyang champion. Alright, so yung second and third picks naman ng SF5 ay si Leon at saka si Severe. And like we said a while ago, kanina din, ginamit din tong si Leon pang counter pick ulit kay Thresh. So magiging medyo mahirap tong bottom lane na naman tong MLE at magiging mas passive unless papasok yung jungler ng MLE. Yes, and at the same time, papansin mo, si Severe ang kinuha nilang AD carry dito, which is one champion din na pangontra kay Thresh. And at the same time, hindi niya magagamit ng maayos yung death sentence niya kapag nagamitan ng spell shield ni Severe, itong si Thresh. Pero since we have Lucian ngayon pa sa team members ng Manila Eagles, Emily Hate is a summoner na kilala sa paggamit ng Lucian. He is a known player na gumamit ng Lucians nung PGS last season, bago sila maging qualify for the GPL. Kita namin sa mga match history nila na almost 4 to 3 games ng Team Manila Eagles, he used Lucian and he is one of the player na merong pinakamaraming CS sa buong laban. So, ang playstyle ngayon ng Manila Eagles, they are more on trying to sustain the lane hanggang sa makapag-farm ng sobra si Emily Hate dito sa laban nila against sa Saigon Fantastic 5. And also, Emily Hate, he is a player na talagang inaasahan ng buong team. Once na magkaroon ng GA itong si Emily Hate, as much as possible, they won't engage a team fight without the GA
of MLE hate. So kailangan nilang hintayin ito mag-cooldown, and at the same time, yung flash niya plus yung barrier niya bago sila magkaroon ng mga team fights dito. That's right. Also, yung isa pang champion na pinili I see is Shyvana. At nakita rin natin earlier, sobrang kunat din ni Shyvana. Mid to late game, hirap na hirap talaga makipag-one-on-one kay Shyvana. Since her passive yung Dragon Skin, nakakakunat talaga sa kanya ng todo-todo. Kabila naman, SF5 is now picking Evelyn and Oriana for their mid lane. And yes, gaya ng sinabi natin kanina, malaki ang possibility na gagawin na naman nilang tanky champion si Gragas sa top lane. So ngayon, since they have Oriana, Leona, Gragas at Severe, plus si Evelyn pa sa kanilang lineup dito, there's a high possibility rin na gagawin nilang tank champion itong si Evelyn at hindi siya mag-focus ng sobra sa AP damage na kanya ibigay sa kanyang kalaban. And kapag na-execute na maayos ng Saga Fantastic 5 yung kanilang mga skills dito, they can gain the good initiation sa kanilang kalaban as well as yung kanilang damage output na kaya nilang ibigay against the Manila Eagles dito. And then last pick ng Manila Eagles, they're trying to think kung si LeBlanc nga ba yung gagawin nilang last pick nila against the Saga Fantastic 5. Right, this is interesting kasi yung jungle nila most likely will be Evelyn. Actually, pwede rin din si Gragas, but sa tingin ko most likely si Evelyn will be the jungle. And like we know, since the wards of Season 4, wala na masyadong pink ward unless you buy your own pink wards. So Evelyn will have a good chance of ganking early on in the game. Sobrang laki nung chance ni Evelyn na mag-succeed yung kanyang mga ganks dito since he can go sa lane na hindi siya nakikita. Undetected, yes, that's right. Undetected. Pero so far ngayon, ang lineup ng Team SF5, we have Gragas, Evelyn, Oriana, Leona at Severe. Para naman sa team ng TT Esports Manila Eagles, we have Shyvana, Vi, LeBlanc, Lucian at si Thresh. With that being said and done, Gragas versus Shyvana, kanina Gragas versus Renekton. So ngayon, Gragas versus Shyvana. Ano sa tingin mo, Jay? Sino yung mas magiging dominant sa lane dito against these two champions? Well, it really depends kung anong planong gawin nila kay Gragas. Whether kung mag-AP siya or mag-tank build ulit siya. Pag AP, of course, medyo may konting laman siya kay Shyvana kasi pwede niya i-poke si Shyvana kasi totally melee champion si Shyvana at wala siya except for her one spell that can damage and she has high mobility also to chase down Gragas just like Gragas can use his body slam to escape. But yun nga, depende talaga kung anong klaseng build ang gusto nilang gawin kay Gragas. Makikita natin later on in the game pagpas sa start ng game. Since ang kalaban ngayon ni Shyvana sa top lane ay si Gragas, I would suggest sa kanya sana na ikuha niya i-rush niya yung kanyang Spirit Visage dito since he's against an AP champion. Pero kapag napansin niya na tanky build din itong si Gragas, he should get a Sunfire Cape as well. Para makapantayan niya yung pag-push dun sa lane na yun. So kaya niya sabayan itong si Gragas to push his lane. And alam mo, kailangan gawin ito ni Yux kung if he's against a Gragas sa lane niya sa top lane, he needs to push the lane as much as possible, as soon as possible kasi kanina nakita natin kung gaano ka-threaten yung ginagawa ni Gragas na pag-push ng lane niya against kay Renekton. Renekton can't gank any lanes sa top lane. But since Gragas kanina ay medyo talaga binibigyan siya ng pressure at sobrang pag-push sa lane niya, he can't do anything sa lane niya and at the same time hindi siya makapag-gank to contribute sa kanyang teammates. Alright, so I think the person we have to watch here is si Emily who is using Vi as the jungler. Yes. Kasi sobrang magiging effective ng gang na, lalo na kasi sa LeBlanc is a high burst champion. So kayang-kaya niya i-burst yung Oriana kung saktong-sakto ang pagpasok niya dito sa Oriana na to. Although Oriana has high mobility as well with her ball, she can still use it to harass LeBlanc at the early part of the game. Alam mo, medyo nagdo-doubt ako sa LeBlanc pick ng Team Manila Eagles since having LeBlanc against this kind of lineup, they have Oriana to shield, they have Leona na sobrang kunat na kaya sa lane yung burst damage ni LeBlanc, and they have Severe na merong spell shield. I doubt na makaka-burst siya agad ng champion dito from the team ng SF5. And good job para kay Nixwater getting the barrier as his summoner spell para hindi siya agad ma-burst ni Chok sa mga team fight na gagawin ni Chok dito. And Nat has to be very careful also sa pag-engage niya kasi tinan mo itong team lineup ng SF5. Oriana, she can use her SS, same as with Leona, yung SS niya, they can all lock down na pag pumasok siya at maging dehado naman siya pag ganun. Kailangan talaga mag-pick off sila before any clash would start. At this point of time, kitang-kita naman natin na sa lineup ng Manila Eagles, almost halos lahat sila actually na champion. Meron silang gap closing ability, meron silang mga skills na kaya nilang lumapit sa kanilang kalaban to burst a champion or to give an advantage or makapag-disengage once na mapasok sila ng kanilang kalaban.
Lucian have his dash, merong blink si LeBlanc, si Vi having his first kill, we have the Dragon Form coming from Yux, at yung death sentence ni TG dito. So once na makahuli ng champion ng team naman nila Eagles, they can kill a champion as soon as possible kapag nagawa nila ng paraan dito. We still have a few seconds. Why don't we take a look at Gragas if he's gonna go for a tank build or AP Yes, build? let's see muna ang runes ni Gragas dito since meron pa tayong 10 seconds left bago matapos. Ayan. Ayan mga kaibigan, armor for 25, 8.1 armor penetration at 7.5, 7.4 magic penetration. So, he is most likely going for a tank build na naman. That's right. Sa laban na ito. Since napakagandang choice ng kanyang runes dito, kung saan, kung mapansin mo, hindi lang siya naglagay ng armor penetration, he also put a magic penetration, kung saan his third skill or yung body skill niya dito, not only an AP damage, it is also an AD damage. That's right. So definitely, hybrid runes yung ginamit niya para parehong AP tsaka AD yung damage niya dun sa Shyvana. Unlike yung Shyvana, although meron siyang mostly AD damage, meron din siya konting AP damage dun sa burn niya. And sa mga pagkakataong ito, kitang-kita naman natin ngayon na medyo this kind of lineup naman nila Eagles ay nagbabase ng sobra sa kung paano nila may utilize yung kanilang execution and skills dito. And yan mga kaibigan, head-to-head match dito sa mid lane, Nix Water versus Emily Chok. Both player na naglaro na before sa ating GPL, and at the same time itong si Nix Water, he's a player since no season 1 pa sa SAJ. Yeah, and so this time, duwi pa siya sa Saigon Fantastic 5. Yun, so Nix Water will be using Orianna this game while Chok will be using LeBlanc, which will be most likely very even sa start ng game. It really depends on the jungler kung anong gagawin ng klaseng gang para mag-push dun sa kabilang side an early advantage. Yes, I doubt na makaka-burst kagad si Chok. Mabuburst niya kagad si Chok, itong si Nix Water. But since Nix Water use Barrier as his summoner spell, he has to wait yung kung gaano katagal yung cooldown ng Barrier na to to gain an advantage against dito kay LeBlanc. Alright, so the game is about to start. May konting pause lang dito sa start ng game, and we're just waiting for them to the players to check their connections. Okay, so ayun, so tingin mo after what we've seen, do you think we're gonna have an early invade again this time, or ganun pa rin, they're just gonna protect their side of the jungle? I don't think magkakaroon ng team fights dito since they are trying to defend. Since sa season 4, we are more or less na pag-gank na agad sa early team fights dito, dahil kung mapapansin mo, mabilis na yung cooldown ng smite, kung saan kailangan ma-secure ng mabuti yung mga jungle buff ng ating mga jungles dito, kung saan every time nakukuha ng first buff kaagad itong ating junglers, they have to use his smite kaagad, since he can also use his smite once na pumunta siya sa next buff niya. Before he go to the next buff, kailangan niya muna mag-clear ng kahit isang wave dito ng minions, and then go ulit sa second buff. And after that, cooldown na kagad yung kanyang smite dito. So they have to secure yung kanilang mga buffs instead of going to for an invade to get the buff of your opponent. So medyo mahirapan sila kapag ganun yung ginawa nila, dahil chances are high na sila pa yung makukuhanan ng champion kill dito sa laban nila. Actually, another reason why I think na hindi na masyadong popular ang early level 1 engage ganks or invade is that may trinkets na sila na yun. And since everybody is able to carry trinkets, nape-place nila agad right away sa buong area ng map, buong side ng map nila para ma-protect nila yung jungle nila. Since sa mga previous matches din naman natin, napapansin mo na yung kanina, halos 5 versus 5 champions ay may kanika nilang mga lugar, may kanika nilang spot, may kanika nilang brushes para bantayan, and dun sila lulugar to make sure na walang invade coming from the other teams. So lahat sila hindi na nagkakaroon ngayon ng mga team fight na like buong isang team nasa isang lugar, kasi gaya na sinabi natin kanina, kailangan buong lanes ma-secure yung buff ng kanilang mga jungles. Actually, what I think about this game, although I'm not sure if they're gonna do this, siguro maganda rin siguro kung mag-lane swap, since they already know that magiging tank Gragas at wala siya masyadong poke. And because wala siyang poke, take advantage ng ADR to saka support ng MLE yung top lane by outpoking the Gragas and unable for him to farm. Yes, pero of course, we don't know if they really want to do that, kasi at the same time, medyo it's a little bit detrimental since the season 4 patch na mas makunat na rin yung top and middle turret. I think it's a good idea kung ganun yung gagawin dito ng team ng Manila Eagles, pero gaya ng sinabi mo, yung medyo ang mahirap lang doon ay
kung kaya nilang ma-push yung lanes nila sa mga ng mabilisan. Since the top lanes ngayon, yung top tier turrets natin ay medyo mas makunat na compare sa other lanes Alright, natin. so we're in the game. Let's dive into the rift as the players go to their side of the jungle to protect each of their lanes. And So, right ayan ang mga now, kaibigan, sa mga pagkakataon ito, nagkakaroon ng tansyan at wala nang invade yatang mangyayari. Pero let's see kung ano ang gagawin dito ng Team Manila Eagles at ng Team Sagan Fantastic 5. So far ngayon, well, gaya na sinabi ko kanina, hiwa-hiwalay pa rin sila. Kanina nilang bushes para bantayan at i-secure yung kanilang mga mapa. Napakagandang tignan sa mapa na yung 5 champion ay parang may kanina nilang mga kalaban sa bawat lanes nila dito. alright, so right now, as you can see, wala lang. They're just making bantay their lanes, their side of the jungle para walang invade mangyari at hindi sila ma-caught off guard. And I think bottom lane, Lucian and Thresh, they have to turtle yung kanilang lane dito. And as much as possible, wag muna silang gagawa ng bagay na makakapagpabago ng takbo ng lanes nila sa bottom lane. Since we have Thresh na mapapansin mo champion na nagre-relay lang sa death sentence niya. And kapag nag-miss yung death sentence niya, malaki na kagad yung disadvantage na mangyayari sa team nila since they're against Leona. So Goni and Emily yung mga kaibigan nagkasalubong sa top lane at grabe ang ginagawang pag-pressure ni Goni. Isang batis naman lang mga kaibigan. Grabe ang ginagawang damage doon ni Goni kanina. Pero with that, tingin mo sino sa mid lane, LeBlanc versus dito kay Oriana? Alright, I think naman sa early game, mas malakas talaga yung wave clear ni Oriana sa early parts since konti pa lang yung burst ni LeBlanc, especially ito si LeBlanc medyo mukhang nagsisilip dito sa blue buff, naglagay ng ward para lang malaman kung ano timer nila doon sa blue buff ng kalaban. Yes, kanina nilang pagkuha ng mga buffs ang ginagawa ng mga teams dito. So far ngayon, both champion get their blue buff. Alam mo itong magandang advantage sa bottom lane, or I mean kapag nasa purple team ka, kapag AD carry, jungle ka, mas magandang kunin mo kagad yung blue mo as your first buff. Knowing na yung AD carry mo at yung support champion mo ay nasa bottom lane. They can leash you na mabilis ng sobra, unlike dun ka sa solo lane mo sa top lane. So yun yung advantage sa'yo dahil mabilis kang makakapag-clear at makakaga ka kagad kapag nagkataon dito sa laban. Ayun, si Johnny naman, body slam ng body slam pa rin kay Shivan. At kita nyo ang laki ng bawas nun kay Shivan sa isang body slam lang. Yes, so eto na mga kaibigan, bottom lane, Minas, ayan, ngayon ko lang nakita si Minas and si Vigos dito sa bottom lane. And this is the first time na medyo malalaman ng Team Manila Eagles ang playstyle ng team members dito ng Sagan Fantastic 5. So, at this point of time, 300 na agad ang goal difference natin. CS laning phase pa lang tayo mga kaibigan. And a death sentence attempt coming from TG sa bottom lane and hindi siya tumama. Mga kaibigan ngayon, with the wards na meron ng team ng Manila Eagles dito, they're trying to secure yung ganks na nangyari sa kanilang kalaban. Pero yung mga kaibigan, napakagad ng pag-book coming from Chok sa mid lane. Alright, so interesting again, parang as you see at the high level, yung mga support, they don't go for the gold generation items. They go for napakagad the ng pagpasok mga kaibigan galing kay Emily Kaynat. Ngunit nandito na ang team members niyang Sagon Fantastic 5, napakagad ng responde. Pero yun nga, Minas na nga rin ba kanyang buhay. Trabaho lang mga kaibigan galing kay Emily, napilitan na mag-barrier. Itong si Minas, disengage para sa Sagon Fantastic 5, mid at sa bottom lane. Alright, so right now, push pa rin ng bottom lane ng SF5 sa MLE while MLE Chok is still staying around. Ayaw niya mawalan ng CS kaya hindi pa siya nagre-recall kahit medyo bawas na siya. At napakagandang item choice din sa kanya, having the Crystalline Flash and dito naman kay Oriana, meron siyang Doran Stealing kung saan meron siyang mana regen. And at the same time, meron siyang AP bonus na kaya niyang mag-poke sa kanyang kalaban. At yun ang advantage na kaya niyang kunin against dito kay MLE Chok. So unfortunately ngayon, medyo sobrang damage na natamu niya nung mga gang kanina galing sa kanyang kalaban. Alright, so medyo good job din na ginawa ni TG kanina at medyo nakaharas si Hate na mabuti dun sa AD carry at saka support ng SF5. Alright, so right now, medyo passive pa rin. Medyo lamang ang SF5 in terms of CS across the board, except for their AP mid. Pero mukhang makakabawi pa since very early pa sa game. Alam mo, the reason why the Team Manila Eagles sa bottom lane ay medyo hindi makapag-advance at makapag-farm na maayos, they don't have any wards dito sa lugar na to kung saan hindi nila masasecure yung mga gangs na mangyayari from Evelyn.
And at the same time, kailangan din nila i-secure na knowing Evelyn, it's an invisible champion na makikita mo lamang kapag lumapit sa'yo, hindi sila pwedeng mag-extend sa laban nito. So all they have to do is to secure yung kanilang lane, i-control nila yung lane nila dito at walang initiation na mangyayari. Napagod na pagpasok mga kaibigan galing kay Vigos, nag-miss a death sentence pero napagod na pagpasok coming from Emily Not. Cannot go disengage, napitang mag-disengage dahil nag-miss ang kanyang first kill dito. Alright, so continue pa rin sa pag-defend dito sa bottom lane. Si Nut bumalik sa jungle para i-clear yung camps niya. Sa mid lane naman, si LeBlanc ay nagto-tower hug lang, nagsisiya sa ilalim ng tower while Oriana is still trying to shut down that middle lane. Okay, so right now, ganun pa rin. Yung si Nut nag-clear ng wolves right now at si Chok ay nag-harass kay Nick Water. Pino-protect lang niya sarili niya using her ball. So far, passive gaming pa rin tayo dito at wala pang gaanong succeed na ganks ang nangyayari from the junglers. And at the same time, 0-0 pa ang score natin. So laning phase pa rin tayo sa mga pagkakataong ito. What the team SF5 need to do ay secure lang nila yung ward sa bottom lane since medyo si Vi, she's a one good champion pagdating sa mga ganks. Alright, Vi seems to be going up to cover muna para kay Shyvana while Shyvana goes back to base to buy her first item. Tingnan natin kung anong gamit bibili ni Shyvana para dito respond kay Gragas sa top lane. Ayun po sir, bumili siya ng Giants Belt just like the last game, Giants Belt para i-respond para sabayan yung pagkatangkiness ng Gragas sa top lane. Yes, and good job para dito kay Goni na ginamit niya kanyang SS para maklear ang creeps sa top lane since uwi na rin naman siya. And once na bumalik siya dito, lessen na yung cooldown ng kanyang SS dito mga kaibigan sa bottom lane. Grabe ang ginagawang pag-pressure ni Emily Not dito sa top lane against kay Goni. At sobrang nahihirapan ngayon mga kaibigan ng team ng Saigon Fantastic 5 sa top lane against this dito kay Shyvana. So sa mga pagkakataong ito, lamang sa CS si Gragas against dito kay Shyvana with the 53 versus 39 CS. At kita-kita natin yung pressure na nabibigay dito kay Shyvana or kay Ux sa top lane. That's right. So ito naman sa bot lane, mukhang uuwi na sila para bumili ng gamit. At dito naman nandito si Evelyn, bumabantay dito kay Nick's Water at kay Chok. Pumasok sila at noon, mukhang makukuha ni si Chok, hindi. Yun na first blood na kuha. Performance kami kay Emily Chok mga kaibigan. Hindi sinukuha ng mga pagkakataon ngayon. Hindi niya binurst. Kitang-kita mo, sobrang wala akong masabi sa ginawa niyang yun. Nakita mo tumakbo yung isang LeBlanc. Akala nila yun yung LeBlanc na si Chok. Pero he's trying to burst Evelyn. At the same time, hindi niya sinukuha yung pagkuha ng buhay ni Evelyn kanina. Akala ko makukuha nila kagad ang buhay dito ni Emily Chok sa mid lane. But he's not going to die without trying to get a champion sa top, sa mid lane kanina. Oo, actually, nakuha niya si Evelyn through the ignite niya. In-ignite niya si Evelyn just through the last few ticks na patay niya si Evelyn. Alam mo, sobrang pressure talaga nitong body slam na nagagawa nitong si Goni dahil, well, let's say na he's a champion na merong mana. Unlike itong si Shyvana na hindi gumagamit ng mana. Pero he can use his Drunken's Rage ng mabilisan to regain his lost mana sa mga poke na ginagawa niya kanina sa laban nila. Alright, so right now si LeBlanc just secured the blue buff for their team and right now mukhang may balak silang mag-gank dito sa bottom lane at nag-group si LeBlanc tsaka si Vi dito sa bottom lane. Although mukhang nagbago din yung isip ni LeBlanc para pumunta sa mid lane para i-protect yung tower niya. Yes, Kane at mga kaibigan nagbabadyang mag-gank sa bottom lane and one good death sentence galing dito kay TG lang ang mangyayari dito at isa pang lantern para makapag-respond kagad itong si Kane at sa bottom lane. Pero ayun na mga kaibigan, pinasok na sa bottom lane. Nagpinita mag-vault breaker itong si Minas. Minas ginamit ang kanyang spell shield. Pero alam nila na si Evelyn may parating dito. Minas na nga pa kanyang buhay. Emily, Kane at mga kaibigan, sinasalo ang damage output coming from Vigos. At dahil napilitan silang mag-disengage, flash in galing kay Vigos mga kaibigan. TG, nanganganib ang buhay niya. Jungleology ay umahabol sa bottom lane. Napilitan mag-engage mga kaibigan si Vigos. Sobrang asim po. At dahil doon, one champion ng team Manila Eagles ay nakuha nila dito. At mukhang free dragon against this the Manila Eagles sa bottom lane. Yes, 1-0 exchange in favor of SF5 and right now SF5 is clearing the ward dun sa may jungle. Alright, so mukhang... Ito na bang sinasabi ko mga kaibigan, napakagandang responde galing sa Saigon Fantastic 5 at napakalaking tulong yung ginawa nilang pag-responde doon kanina sa tatlong member ng Manila Eagles. And with that, they got a dragon plus dalawang kill kanina sa team fight sa bottom lane. At grabe mga kaibigan, na pilitang mag-disengage si Emily Hook sa top lane.
yung pressure na ginagawa ni Goni, yung damage output niya sa kanyang kalaban ay sobra-sobra na. And with that, kailangan napipilitang mag-back ng mag-back itong si Yux at makabawi ng CS ng sobra itong si Gragas kapag ganun yung mga pangyayari sa top lane. Okay, so right now bumabalik si Lucian doon pa rin sa bottom lane at hindi pa siya umuwi. Well, si Goni naman ay because nabawasan siya ng bonggang-bongga si Chivana ay nakaka-free hit dun sa tower niya sa top lane. Yes mga kaibigan, so far ngayon Nix Water nanganib ang buhay dito. Dalawang champion ng Team Manila Eagles ang kumukuha ng buhay ni Nix Water. Barrier mga kaibigan, napakaganda pag-shockwave at mukhang responde galing kay Jungleology. Nanganib ang buhay ni Kaynal, napakaganda pag-shield galing kay Jungleology mga kaibigan. Tinabol niya ngayon si Chok. Ano kaya gagawin niya? Disengage dito mga kaibigan, double kill para kay Jungleology. Alright, 2-for-1 exchange naman yun doon sa middle lane. And ngayon dito tayo sa bottom lane. As habang nagpupush si MLE, Hate, tsaka si TG dito sa bottom lane. Since alam nila si Evelyn ay wala dito sa bottom. Alam mo, maganda dito kay Nix Water kanina. Kung papansin mo, sobrang nagamit niya yung kanyang effectiveness as an AP carry sa mid lane sa ginawa niya pag-pressure kay Chok sa mid lane kanina. Kung papansin mo, hindi niya kagad sinukuhan yung mga pangyayaring yun. And knowing na paparating na si Evelyn to respond sa kanyang team kanina, he didn't back down sa mga pangyayaring yun. And with that, nakuha siya ng double kill plus a push sa mid lane kanina. Alright, so tuloy-tuloy pa rin yung bottom lane. Nagpupush si MLE, Hate, tsaka si TG. While si Minos naman at si Vigo ay steady lang dito sa bottom lane habang kina-counter lang yung push nila. So item-wise, Lucian is trying to rush his Bloodthirster as well as itong si Veer, pero ano tingin mo? Dapat mas maganda bang itong Blade of the Ruined King kay Lucian or much better na i-get niya na lang yung kanyang item na Blade of Bloodthirster sa kanyang champion? Just like yung isang game kanina, siguro Bloodthirster may be a more effective item kasi mas nag-scale dun sa AD yung effect yes, niya. napakaganda pag-initiate mga kaibigan. Solar Flare galing dito kay Leona, pero napakaganda pag-flash out para dito kay TG to get to disengage sa bottom lane at dahil doon hindi napilitang pumasok ang team members ng SF5 dito. Mukhang dinedward mga kaibigan ni Kaynat ang wards dito sa ibandang burst to jungle lane mga kaibigan. Napakaganda pag-shockwave galing dito kay Nix Water at nanganib ang buhay ni Chok dito. Napilitang mag-disengage ang team members ng Manila Eagles dahil sa mga pangyayaring iyan. Alam mo, kailangan iwasan dito ng team members ng Manila Eagles ay yung medyo pag-deward or pag-go ng mga lanes na alam nilang hindi sila kompleto against the Saigon Fantastic 5. Yes, dito naman sa top lane, tuloy-tuloy pa rin si Gragas nag-push kay Yux dito sa ilalim ng tower niya at medyo naiiwan na si Shyvana dito sa pag-CS dito sa top lane. Yes, gaya na sinabi natin dito, mukhang pupush itong si Evelyn ang pagkuha ng pure tank champion dito as AD carry dito, as an AP carry. Mga kaibigan, nanganib ang buhay ni Emily, hinahabol ni Vigos. I know with the last hit coming from Minas, they got a champion dito sa bottom lane. Hirap na hirap ngayon ng team members ng Manila Eagles to gain an advantage against their opponent. Alright, so that was another 1-for-0 exchange in favor na naman for Saigon Fantastic 5. It's a 5-2 lead in favor of Saigon Fantastic 5 dito sa game na to. So ngayon, kitang-kita natin na talagang pinafocus ng team Saigon Fantastic 5 ang pag-gank sa bottom lane. At mapapansin din natin na sinusulit ni Evelyn yung kanyang utility as an invisible champion dito. At hindi talaga makagawa ng paraan ng team ng Manila Eagles na makabawi sa bottom lane na ginagawa ni nitong si Jungleology. So what he needs to do, or ng team ng Manila Eagles dito, ay magpabang ng late game para manalo sa laban nila against sa team ng SF5. Mga kaibigan, nanganib ang buhay ni Emily Yux dito, napilitang gumamit ng flash out, ngunit hindi pa rin sapat para makaligtas against kay Gragas. Ayun, tsaka while that was happening doon sa bottom lane, na-push na ng SF5 ang bottom lane turn, pati nanakaw yung blue buff ng MLE. And so far ngayon mga kaibigan, almost 4K na ang goal difference natin in favor of team ng Saigon Fantastic 5 at 6 ang score natin. So far 1 turret pa lang ang nakuha ng team SF5 at 1 dragon din ay napunta sa kanila kanina. Alright, so right now, obviously we can see SF5 is taking has a 4K gold lead, and tingnan natin kung anong plano nilang gawin para lalo na ma-push further to. Si MLE naman, kailangan nila siguro mag-group up para makahanap sila ng way to retake the objectives like the dragon and the baron that will be spawning in a few minutes. When it comes to clearing the wave or yung laning phase dito kay Orianna versus lang, Orianna has the advantage since mabilis yung cooldown ng kanyang mga skills dito, and
para naman kay Chok or kay LeBlanc, yung skills niya na pang-clear ng wave ay hindi ganun kabilis mag-clear. Plus, hindi ganun kabilis yung cooldown. So, CS-wise advantage para dito kay Oriana sa mid lane. And LeBlanc is being pressured sa mga pag-aadong ito. Like na-mention ko kanina, sa tingin ko it would have been better siguro if they did a lane swap early on, no? Para hindi maka-farm to si Gragas ng maayos dito sa top lane. And since hindi nila nagawa yun, si Gragas ay nagbubuli na dito sa top lane kay Shyvana. And medyo unusual na makita kong may dalawang long sword itong si Gragas, and I think it is possible na kumuha siya ng brutalizer, but I really doubt na ganun yung kukunin niyang item dito since he's against a champion na merong Sunfire Cape kung saan talaga meron siyang armor dito. And at the same time, Gragas is not a bruiser champion pag naging AD carry. He's more on relying sa champion skills niya na kaya lang mag-poke muna and then initiate once na malapit na niyang mapatay ang kanyang kalaban. Pero sa tingin ko, you may be right on that. Baka mag-brutalize siya just for the cooldown reduction. Kasi pag nag-Spirit Visage, it won't be as helpful to him unlike the cooldown reduction na makukuha niya na mas maaga with the brutalizer. Yes, so chances are high na ganun nga yung gawin niya dito. Pero at the same time, mga kaibigan, napakaganda death sentence galing kay TG pero hindi siya nag-engage. At dahil doon, mukhang magkakaroon ng second dragon fight sa laban na ito. Iko-contest yata ng Manila Eagles ang pagkuha ng dragon sa laban na ito. And knowing na medyo namamaga ang buhay ni Minas dito, Team Manila Eagles is trying to find a spot para magkaroon ng initiation, mga kaibigan. Na-stun na si MLE at dahil sobrang grabe ang binibigay niya damage shot. Mga kaibigan, death sentence, solar flare galing kay Leona. Nix Water, nanganib ang kanyang buhay dito. Nix Water, napakaganda pag-shockwave. Nakuha ang buhay niya with the ignite coming from TG. TG hinahabol ni Jungleology. Napitang mag-disengage dito ang team members ng Manila Eagles. Flash out si Emily Hate. 3 champion ng Team Manila Eagles na bumagsak dito. At si Emily Hate ay hinabol ng Team SF5. With that, it's a 2-4-4 exchange in favor of Team Saigon Fantastic 5 plus a dragon na naman sa laban nila against the Manila Eagles. So ito na naman, mukhang makukuha na naman yung second dragon at uncontested naman dahil dun sa panalo nila dun sa clash dun dito sa may harap ng dragon. Lalong lumaki pa yung goal difference nila at 10-4 ng score natin. At 5k na ang goal difference, malis mag 5.5k na almost plus isa pang dragon ngayon na nagbigay na naman ng advantage sa team members ng Saigon Fantastic 5. So napakagandang team coordination coming from SF5 yung ginawa nilang pag-stall kanina. As mapapansin mo, as much as possible, they won't engage a team fight. Pero since nakita nila na tinamaan ng death sentence itong si Oriana, Vigos uses Solar Flare kung saan maraming champion ng team ng Manila Eagles doon. At dahil doon, na-clear nila kagad yung objective ng Manila Eagles na kunin si Nix Water at nabalitan silang maghiwa-hiwalay. At dahil doon, hindi sila nakapag full force na isang champion dito sa Saigon Fantastic 5. Yung Saigon Fantastic 5, medyo lamang talaga since na-crash. As you can see, almost all their champs have AoE damage that will do lots of damage. Oriana's Ball, Evelyn's hate spikes, including Gragas, Barras, and Body Slam will do AoE damage. Unlike sa MLE, more on focus target sila. Hook, and then papasok si V, tsaka si LeBlanc para ma-assassinate. So medyo lamang talaga ang SF5 dito sa mga team fights. Kailangan talaga gawa ng MLE ng paraan para maka-pick off sila ng mga single target champs. Unfortunately sa lineup ng Team Saigon Fantastic 5 dito, mas marami silang crowd control na team members or na champion na picks nila dito kung saan yun ang papahirap lalo sa team ng Manila Eagles to gain a good team fight sa mga laban na mangyayari. And you were right about Gragas. As you mentioned a while ago, kukunin niya yung brutalizer for the extra cooldown and extra physical damage pag hinahampas na si Shyvana pag nag-body slam in siya. So sa mga pagkakataong ito, with that kind of item, he can burst a champion with his body slam. Mga kaibigan din naman ang death sentence si Vigos. Napakaganda pag-follow up mga kaibigan, pero napakagandang free hit. Galing kay Minas dito, Emily not goes down. Galing kay Nix Water mga kaibigan. Sobrang coordination ng ginagawa dito ng Team Saigon Fantastic 5 with the SS of Severe dito plus yung bonus movement speed kay Evelyn and yung Ancient Coin na nanggagaling dito kay Vigos. Sobrang bilis nilang makapatay ng champion and at the same time kaya nilang mag-disengage kagad kapag nangyari yung mga team fights na yon. Yes, and like I said a while ago, kailangan pag nag-hook si Thresh, hindi dapat talaga si Leona. Kasi si Leona talaga yung counter pick doon. Pag na-hook nila si Leona or yung tank nila na Gragas, mababaliktad pa yung laban nila.
Alright, so dito sa top lane, continue pa rin si Goni mag-push dito sa top lane at hirap na hirap si Yux i-defend yung top tower niya at hindi siya makaalis dahil sa ginagawa ni Gragas na pag-shove ng lane dito sa top tower. It would be a very good idea kung nagkuha sana ng Randuin's Omen itong si Yux instead of getting his Negatron Cloak first sa kanyang item dito. Since he's not against an AP champion, but he is against an AD champion na sobrang ni-utilize niya yung skills niya. So, well, it's a good thing na kumuha siya ng Negatron Cloak, but it won't be very much effective pagdating sa lane niya, sa top lane. Alright, actually, siguro he's just preparing for the late game team fights kasi alam na niya, once na sinira nila yung top tower ng MLE, mag-group na sila at magpupush na sila sa lane. And of course, alam niya, ayaw niya ma-burst down ni LeBlanc. Yet, I think at this point of time, hirap na hirap ang team ng Manila Eagles sa top lane pa lamang. Pero napakagad ng pag-ignite mga kaibigan kaling kay Goni. Goni is trying to chase si Vi. TG na nga naman po dito, ignite coming from Chok. Pero disengage ang team ng Manila Eagles. So, tinamaan ng death sentence mga kaibigan si Nix Water. Ngunit hindi sila napilitang mag-engage. So, mahihirapan sila kapag ganun ang ginawa nila dito. Ayun, si Lucian naman sa bottom nagpupush at si Evelyn mukhang plano niya makipag 1-on-1 solution sa ilalim ng turret nila dito sa bottom lane. So mahihirapan itong si Lucian to gain an advantage kapag nagkaroon ng team fight sa bottom lane mga kaibigan. Hinahabol na ngayon ni Emily Hate. Ni Jungleology. Si Emily Hate pero hindi siya susukuhan ng kahit isang turret lang dito. So hindi niya sinayang ang kanyang objective. Good job para dito kay Emily Hate. Yet it was a disadvantage coming from their team since nakuha yung buhay niya dito. At mukhang free push para sa team ng Second Fantastic 5. Sobrang fast gaming phase ng mga laban natin ngayong gabing ito. At kitang-kita naman natin ngayon na sobrang pinipressure ng Second Fantastic 5 ang team ng Manila Eagles sa laban nila sa mga pagkakataong ito. Alright, so tuloy-tuloy pa rin itong SF5 dito sa top lane at hindi sila umaalis dito sa top lane at gusto nila kunin yung first base turn ng MLE. Napakaganda pag-es mga kaibigan galing kay Goni, ngunit napakaganda pag-lantern din naman galing kay TG to respond at masecure yung buhay dito ni Kaynat. At dahil mga kaibigan na Emily Chok, ang illusion ni Emily Chok ay sumusugod pero nag-disengage na rin ng team members ng Manila Eagles dito na iwan mag-isa. Si Emily Hate, napakaganda pag-hook ngunit nag-miss mga kaibigan kay Emily Hate. Grabe ang burst damage na ginagawa nitong si Oriana na pilitang mag-initiate. Flash in mga kaibigan kay Kaynat. Kaynat ginamit ang kanyang SS mga kaibigan. Ngunit rampage na si Goni ngayon. Grabe ang pagkukulang na ginagawa ni Goni against his opponent. One champion ng team Manila Eagles dito ang bumagsak at one champion para naman sa team ng SF5. Yes, 1-for-1 exchange na naman yung nangyari dito sa clash. Medyo maganda yung pagpasok ni Nat dun sa gitna na knock-up niya na lahat ng champions on the way to the back champion. Alright, so mukhang nag-back na yung mga SF5 para bumili ng gamit at yung MLE ay nag-regroup dito sa bandang middle lane at si Lucian ay nagpupush ulit dito sa middle lane. So far ang score natin ay 13-5 in favor of Team Saigon Jokers at almost 10k na ang goal difference natin sa laban na ito. So hirap na hirap talaga makabawin ngayon ng team ng Manila Eagles and I think what they have to do sa mga pagkakataong ito ay i-secure or i-turtle na naman ng laban since they can't get the advantage kapag nakapag-initiate sa kanila ang team ng Saigon Fantastic 5. Alright, so almost 10k gold na yung lead ng SF5 at the moment. At sa tingin ko, the best thing that MLE should do is try to start securing objectives like the Dragon. As we can see now, kakaspawn lang ng Dragon at nag-group na, nagpiping na yung SF5 na puro mag-group dito sa may Dragon. While yung MLE ay still, yung dalawang champions nila nasa red buff at si Shivana nag-iisa dito sa jungle nila. Yes, sa mga kaibigan, Emily Yux na huli ni Vigos dito trying to chase itong si Yux. Ngunit 2 champion ng team ng SF5 ay na-disengage. And with that, mukhang sinesecure ng mabuti ng Team Saigon Fantastic 5 ang mga jungle ng Team Manila Eagles. So map control wise mga kaibigan, kita natin na hirap ang Team ng Manila Eagles at second tier turret sa bottom lane nila ay tinatapes na yata ng Saigon Fantastic 5. So far, score natin 13-5 pa rin sa mga pagkakataong ito. Wala halos lahat pa rin ng Dragon ay napupunta sa Saigon Fantastic 5 at isang Dragon wala pa nakakuha ang Team Manila Eagles. Mga kaibigan, napakaganda pag-initiate coming from Goni. Ngunit since walang champion dito, o halos 4 lang na champion nila ang nandito, they have to disengage. Pero yun nga mga kaibigan, Emily Yox ng Aribang Boy, Jungleology, dalawang champion ng Team Manila Eagles ang umahabol dito. Emily Kaynat, nakuha ni Choco ang buhay ni Jungleology at dahil doon, nakuha din ni Lucian or ni Emily Hate ang buhay ni Leona. Mukhang chine-chase ngayon ng Team SF5 ang bottom lane. 3 champions dito ng Team SF5 ang nagpupumilit na mag-push sa bottom lane at they need to disengage since 2 champions sa kanila ay wala na. Alright, so 2-0
2 kills for MLE there for 0 exchange from SF5 at kinukuha ng SF5 ang blue buff ng MLE right now. Sobrang grabe yung ginagawa pag-pressure ng Saigon Fantastic 5 dito. Sobrang kontrolado yung buong mapa. And at the same time, halos lahat yata ng blue buff ng Team Saigon Fantastic 5 ay napupunta. I mean, ng Manila Eagles ay napupunta sa Saigon Fantastic 5. Alright, yung MLE nag-group dito sa Dragon right now. Mukhang ito maging first Dragon ng MLE if ever hindi contest ng SF5. Yes, so mabilis ang pagkuha ng MLE dun sa Dragon at first Dragon nila para makabawi sila sa gold. Good job for Team Manila Eagles for getting the first Dragon sa laban na ito. And so far, yun yung pangatlong Dragon dito sa match natin against the Saigon Fantastic 5. At the same time, mga item-wise, Evelyn got the Hex Drinker. And gaya na sinabi natin kanina, he's more focused sa kanyang Magic Resist na item build dito. Kung saan, kung mapapansin mo, he can initiate any champion and he can just give high amount of damage sa kanyang kalaban. Dahil with the Hex Drinker, yung shield niya plus yung Negatron Cloak niya dito, and yung Randuin's Omen niya, hindi siya kagad mabiburst ng kahit na sinong champion ng Team Manila Eagles. Alright, so mukhang nagpiping yung MLE dun sa Baron at na-realize nila wala pa silang ward dun sa Baron para malaman kung nagbabaron na yung SF5. Alright, so ito naman medyo naglagay na ng wards ng MLE dito sa Baron Pit at umiikot sila to make sure na walang wards dito sa area na yon. So I think ngayon, Lucian is trying to get his third item or third core item, yung kanyang Last Whisper. Or do you think it is much better kung kukuha siya ng Guardian Angel instead of getting the Last Whisper as his third item? It really depends naman sa... Actually, I think he needs more damage kasi as we see, tingnan mo yung Gragas, again, no deaths pa rin until now. Kailangan nila... They don't have enough damage to kill down the Gragas because he's so tanky right now. Siguro kaya nag-build si Lucian, kailangan lang niya mag-play safe at the moment. And at the same time, good choice din naman para dito kay Emily Hate, getting the Last Whisper as his third item since he can, he is not that kind of champion na kayang-kayang patayin kaagad ng team ng SF5 dito. So he can just engage and do his part na mag-poke sa likod against sa Saigon Fantastic 5. Mga kaibigan, napakaganda pag-initiate galing kay Emily Chok, ngunit walang tinamaan ng kanyang Jane dito sa jungle nila. So at this point of time, they're trying, SF5 is trying to push the top lane and since merong inhibitor pa doon, ginagawa nila yung part nila to get the inhibitor sa top lane. Alright, kita nyo, si Lucian na ginamit niya yung skill niya kay Gragas pero wala masyado pa rin bawas sa sobrang kunat niya. Napakaganda solar flare, ngunit walang tinamaan mga kaibigan. Slow lamang para sa Manila Eagles. Emily Hughes, pinasok mga kaibigan si Minas. Minas, grabe ang ginagawa pag-pressure sa team members ng Manila Eagles. Trabaho lang mga kaibigan, napakagandang support coming from team members ng SF5 dito. At 3 champion na lamang ng team Manila Eagles na natitira. Isang inhibitor para sa Saigon Fantastic 5. At dahil doon, 2 champions ng Team Manila Eagles ang bumagsak. It's in favor na naman once again sa team ng SF5. Grabe talaga, ang galing talaga ng ginagawa ng SF5 Goni. Sobrang tanky niya talaga at hindi talaga mapatay-patay ng Emily hanggang now. 4-0-4 at 5-3-7 naman yung Evelyn sa pag-assassinate ng mga champions ng MLE. Like what I'm saying kanina, I think ang nangyayari ngayon ay hindi na ganun ulit ma-utilize na maayos ng mga team members dito ng Team Manila Eagles yung kanilang mga champions. Like si Lucian, he can't use his poke damage or yung kanyang kiting skills dito sa laban nila against sa Saigon Fantastic 5 since hindi naman siya nagkakaroon ng chance kasi nga sobrang dominant yung SF5 sa mga team fights na nangyayari kanina pa. That's right. So ito na, si MLE nag-group dito sa middle lane. They're trying to push the creeps out of the middle lane para hindi makuha yung last outer turn nila dito sa mid lane. Alright, so right now mukhang nagprepare na mag-baron yung SF5 at naglalagay sila ng wards. Yung MLE mukhang alam nila nangyayari kaya medyo tumatambay sila around the Baron Pit as well. At yun, kita natin sila ay nag-clear ng ward dito sa labas ng Baron Pit. At this point of time, medyo hindi pa ganun kakunat itong si Kane at para maging ang advantage lang kanyang champion mga kaibigan. Tinamaan ng death sentence si Goni at napakaganda pag solar flare, napakaganda pag sa mga kaibigan para matakbo si TG doon sa mga pangyayari ngayon. At dahil doon, napilitang mag-disengage yung team ng Manila Eagles. And with that, 2 SS ng team SF5 ang nawala dito. Ayun, until now, si Thresh hindi nakakakuha ng masyadong magandang hoot. Laging mga tang ang nakukuha niya. Kaya nahihirapan din ng MLE pumasok sa mga pag-engage sa mga fight na to.
Pero this would actually be the best opportunity for MLE to go in kasi wala nang solar flare itong si Leon na pati yung SSC Gragas ay naka-cooldown pa rin. So kailangan nila i-secure ang Baron na ito. Kailangan magandang wards at magandang pag-steal dito coming from team members ng Manila Eagles. So ano kaya gagawin nila mga kaibigan? Napakaganda performance galing kay Goni sa pagpilit at pagpigil mga kaibigan. Pero hindi nila pinapasok itong team members ng ang Baron mga kaibigan. Napakaganda pag-stall galing dito team members ng SF5. Ngunit nakuha ni Emily Chok ang Baron na yun. At Emily Hooks trying to chase Emily Hooks is being chased by 3 champions ng Team Cycle Fantastic 5. Ngunit nandito si Vigos para mag-start at Solar Flare galing dito team members ng Cycle Fantastic 5. 1 champion na lamang ng Team Manila Eagles ang naiwan. Unfortunately, kahit na-steal ni Chok yung Baron kanina, naging 4-4-1 exchange pa rin in favor of SF5. At ngayon, dahil doon, mukhang balak ng SF5 i-push yung last outer turn ng MLE dito sa mid lane na to. And ang nakita kong mali doon, medyo nagkaiwalay sila since as you can see, Goni is trying to stall or ginagawa niya, sinashove niya yung team members ng Team Manila Eagles sa bandang top o sa bandang taas ng Baron kung saan nagpapahirap sa team ng Manila Eagles kung paano nila i-steal ng maayos kasi they can't focus on thinking what to do dun sa Baron habang tinitignan nila na dinadamage sila ng team members ng Saigon Fantastic 5. Alright, so SF5 again has stolen the blue buff of MLE na naman. This is already the third blue steal if I'm not mistaken ng SF5 from MLE. At dahil sa mga team fights na nangyari kanina, last tier sa top lane ng Team Manila Eagles ay nakuha ng Team SF5 plus inhibitor pa at a Baron. Nakuha pala ng Team Manila Eagles ang Baron kanina. That's an excellent Baron steal ni Chok dun sa Baron na last hit niya, saktong-sakto. Alam mo, isa pang magandang ginawa dun ng team ng SF5 ay hindi nila pinaabot yung buhay ng Baron to the point na aabot yung smite nitong si Kinat to steal that Baron. Kasi alam nila na yung kanilang jungler ay nasa labas ng Baron. Or I mean, yung smite nitong si Jungleology ay hindi pa nag-cooldown kanina. So they have to make sure na itong si Kinat ay hindi makuha ang steal kanina ng Baron. And with that, kita-kita mo naman na pilitang mag-engage ang Team Manila Eagles at tatalo sila sa team fight na yun. That's right. And so right now, SF5 just got another dragon for themselves which puts their gold into a solid 10k lead na naman. So tignan natin kung kanino napupunta ang gold bag ng team Saigon Fantastic 5 dito. More on lahat, halos ng gold ay napupunta kay Severe, having the 13.8k at well, hindi ganun kalaki yung difference niya against dito kay Emily Hate at kaya na sinabi ko, he's a champion na nagre-rely sa kanyang CS. At mga kaibigan, napakaganda pag-death sentence, full force mga kaibigan from the Manila Eagles at inahabol nila ngayon si Minas, Emily Hooks, dalawang champion ng team SF5 dito ang naipit. Libre-libre pa si Emily, mga kaibigan, punong-puno pa ang kanyang buhay dito. Napakaganda pag-initiate gamit from Saigon Fantastic 5. Ngunit nandito si Goni, mga kaibigan, para bigyan ng damage output ang team members ng Saigon Fantastic ng Manila Eagles. And Emily Hooks lang ang kanyang buhay dito. Grabe, Minas hindi nakuha kagad ng buhay ng team ng Manila Eagles. Grabe ang ginagawa talaga pag-pressure. Good team coordination coming from team ng Saigon Fantastic 5. Ayan, so godlike na si Goni, 706. Sobrang tanky na niya at sobrang lakas pa ng damage at sobrang laking tulong niya dito talaga sa team ng SF5 na to. So kitang-kita mo naman, Emily Hooks is trying to burst itong si Minas as much as possible. Ginagawa niya ng paraan para ma-shove yung AD carry ng team ng Saigon Fantastic 5. Unfortunately, hindi niya napansin nakasama ni Severe or ni Minas yung kanyang teammate na si Goni kung saan kayang-kaya din i-burst down si Emily Hooks or bigyan ng damage kung saan napapahirap sa kanya na ma-burst itong si Minas. Alright. So right now, MLE is now grouping again in the middle lane. At right now, they've only taken one turn down yung kinuha ni Emily Hate kanina sa bottom lane nung mag-isa lang siya. Pero wala, other than that tower, until now, all the outer turrets of SF5 are still standing. Yes, as you can see, Emily Hate is trying to get his Blade of the Ruined King as his second item or yung next item niya dito. Napakaganda pag solar burn mga kaibigan, ngunit walang tinamaan dahil dito sa team members ng Saigon Fantastic 5. Good job sa napakaganda pag lantern coming from TG. So eto na, mukhang tatrabahuhin na ng Team Saigon Fantastic 5 ang pagkuha ng mid turret dito sa mid lane. At ginamit mga kaibigan ng Ancient Coin galing dito sa team members ng Team Manila Eagles. Ngunit nag-miss ang death sentence si TG at napilitang mag-disengage ang team members ng Saigon Fantastic 5.
Pero eto na mga kaibigan, grabe ang ginagawang pag-pressure na naman ng Team Manila Eagles behind the walls dito. And alam nila na medyo kayang-kaya nilang mag-burst ng isang champion dito. Ngunit hindi nila kayang i-burst itong si Evelyn or si Gragas sa laban nila. Oo nga, kasi actually kakaspawn lang ng inhibitor ng MLE. Mukhang alam ng SF5 na kailangan nila sirain ulit to para makontinue nila yung pressure doon sa ibang lanes as well. Having the Blade of the Ruin, kita mo naman yung damage out na nagagawa ni H43 dito sa top lane mga kaibigan. Napakaganda pag-disengage. Grabe ang pagpasok na ginawa dito ni Emily Kaynat at ni Yuk 6 Water na nga rin pa kanyang buhay. Ngunit grabe, minas nakuha ang buhay ni Kaynat. Grabe ang ginagawa ni Yuk mga kaibigan. Naiwan dito sa 5 members ng Team Manila Eagles. Nakuha ang Lantern and nagtigtas ang kanyang buhay. 1 champion pa lang ng Team Manila Eagles ang nakuha dito. Grabe, lahat ng buhay ng Team SF5 ay namamagana. Ngunit hindi pa rin sapat to get an advantage against sa team ng SF5. Alright, so naging 4-4-0 exchange na naman in favor of SF5 at there's a high possibility na baka tapusin nila itong game na very soon. Tingnan natin kung magtatambay pa sila dito at i-attempt nila para tapusin yung game na to. Si Emily Youth ay buhay pa at full life at right now he's defending the first Nexus turret dito sa base nila at pinapasok agad ng Leona yung Zenith Blade niya kay Emily Yux. Pero nasira na nila ng SF5 yung first turret na mukhang sisiraan nila. Nakuha na rin nila yung buhay ni Yux at na yun sinisira yung last Nexus turret at mukhang tatapusin na nila yung game na to. Yes, it's a very good job coming from Team Cycle Fantastic 5 for winning the game against the Manila Eagles. Congratulations Cycle Fantastic 5 for winning the game. So grabe ang performance talaga ng SF5 ngayon. Sobrang ano nila, dominant nila ngayon. All lanes ng Team Manila Eagles are having a hard time against their opponents. Since Cycle Fantastic 5 top lane Gragas against Shyvana. Shyvana didn't have the chance to get the CS very wisely kasi kung mapapansin mo with the poke coming from Goni with his body slam, paulit-ulit na body slam, MLE need to disengage as much as possible or as soon as possible kapag nakikita niya yung buhay niya na mamaga agad. And once na tumapak ng level itong si Gragas, Yux can't do anything since he is champion na kung mapapansin mo, he's trying to get the CS but since ganks coming from Evelyn sa top lane, the sustain coming from Gragas kay Goni sa top lane, well, Shyvana can do anything to get an advantage against his opponent. And I would give the MVP award to sa team ng Second Jokers for me I think this is for Gragas. Well, yes, personally definitely. For me, the very good initiate coming from his explosive gas. Sobrang effective kasi niya, and not only yung kanya effectiveness as a champion dito, he's also a very tanky champion na kung saan hindi siya mapatay. 7-0-11 for the second time around. Kanina 6-0 nagragas, ngayon 7-0-11. So ano masabi mo sa laban nila against sa Second Fantastic 5? Very interesting tong Gragas pick sa top lane, no? Both games very dominating ang Gragas. Almost kahit sinong kalane niya, kayang-kaya niya talagang tapatan. I think nangyayari na-off court yung mga Philippine teams like which MLE and Imperium kasi hindi yata masyadong popular ang Gragas top. Not to mention the way they build it, sobrang tanky. Kayang-kaya nyo tapatan, puro tank din yung mga kalaban ng Gragas kaya okay lang yung pag-exchange nila. So again, congratulations for winning the game, team Cycle Fantastic 5 against the team ng Manila Eagles. Again, sa lahat ng mga ka-tune in pa lang, you're watching the Garena Premier League 2014 Spring Season. I'm Gigi's friend, I'm with Jay. So eto, bago ang lahat, syempre, batian muna tayo since natapos na ang shotcasting natin. Mamaya may laban pa, last game natin for tonight. So eto, bago ang lahat, gusto nang batiin ng happy birthday kay In. Happy birthday galing kay Dave, sa LOL Page Memes at sa aming Garena staff. Happy birthday sa'yo. And hello dyan sa LPHM admins, and galing din sa ating kaibigan si Dave at sa kanyang Ilong Junior na kapatid ni Dave. Good evening sa inyo. So ikaw, meron ka ba gustong batiin? Gusto ko lang batiin yung family ko. Thank you for supporting and watching us tonight, and also my girlfriend who's also loving and very supporting. And also gusto ko say thank you also to the Garena staff for being very nice to all of us here, and for the excellent new studio we have that we prepared for GPL for spring season 2014. Yan, syempre thank you very much din sa iyo, Jay, for having us having you here sa ating shoutcaster. And gusto ko rin sana batiin si Mandy Polaris, yan nagkabati sa akin, kay X Kurutatsu, kay Summer, good evening sa inyo, sa lahat ng friends ko, sa mga kapatid ko, happy Valentine's sa inyo bukas. So ikaw, Jay, saan ka ba bukas?
Well, I'll be working here as well till tomorrow. So we're gonna have one more game tonight, and also last night there was one game. Yung last game hindi na tuloy. Ma-reschedule probably sometime, maybe next week probably, or we're not really sure. I-announce na lang namin yun sa future. So yan, thank you very much again sa lahat ng mga watchers natin for tonight. Again, you're watching the Garena Premier League 2014 spring season. So bukas meron tayong ulit, I think may laban natin ulit bukas. And again, sa lahat ng mga summoner na nag-expect for the upcoming PGS Pro Gaming Series, this coming Saturday and Sunday, abangan nyo lang sa ating Twitch, Garena, twitch.tv/GarenaPH Esports. Diyan tayo ulit mag-stream. And ano pa, meron pa bang gustong sabihin? Ayun, so tomorrow night, MLE will have another game against Yo Flash Wolves at 9 o'clock, around 9 o'clock tomorrow. So please don't forget to tune in tomorrow. So yan, bukas abang-abang lang tayo, 6 PM. Ito ba? 6 PM we'll have the Bangkok Titans versus HQ, followed by Taipei Snipers versus Insidious Gaming. Then we'll have Neo Full Lewis versus the Taipei Assassins, and the last game tomorrow night will be Yo Flash Wolves versus the MLE. And again, thank you very much sa lahat ng mga nanood ngayong gabing ito. So good luck sa lahat ng mga summoners na nag-rank games lagi, and kita-kits tayo dyan. Again, I'm GG Sphere. And I'm Jay. Bukas ulit mga kaibigan. Thank you very much for watching the Garena Premier League 2014 Spring Season. Ayun lang. Happy Valentine's ulit para bukas. Thank you very much. Good night.